Lalu berapa deh? Lalu. Deh, bawal. Siram sana. So yan po, magandang araw ulit. Yan, nandito tayo ngayon kay Padi-Padi para isama sila sa dagat. Pupunta kami sa dagat ngayon. Pakainin mo natin yung mga bata. Oh. Pare. Dali. Good morning. Isa nag-ayos ka na eh? Ha? Ayaw na ilagay doon. Kaya gising mo lang. Kaya pala di ka pa nagwalis na. Medyo mamaya pagkatapos pagwalis na. Pagkatapos pagkape na. Ayan. So andito na yung padyak guys. Dahil ayaw na yatang i-park doon. Ingis wala na yung apakan dito. Katay, nagkapi ka na tay. Kaya mo tayo sa dagat? Si Junel, hi. Tay. Matapon yung kape mo. Hindi ka na magtago. Toko na hindi. Hindi. Toko na hindi. Huwag ka na magtago. Kape na. Magtago. Nisama natin itong mga bata sa dagat. Ano ba yung panlak dito? Ito. Pako lang, sapat na. Sige tay, takbo agad. Dito ka tay. Dito sa laog. Dito ka sa laog. Ayo po laog. Tay. Digdi sa laog. Digdi. Digdi na. Mana. Naulay dalag. Dali na. Oh, lulod na tay. Lulod na. Paday. Iya, mana kita? Mas na. Matref. Iyo. Tay. Dagat. Igos. Hindi ka tay. Hindi ka. Alam mo si Baray. Oh, ikaw mo si Katay. Oh, diyan lang si Katay. Buka na kuling. Go. Hindi ka sa likod. Junel ha, si Junel. Ha? Oh, abogad pag iba. Oh, tendo ito ko na diyan. Diyan rin. Tendo para po diyan. Kapot lang iyo, kapot. Hey guys, andito na nga po kami malapit na kami sa dagat. Yan, kasama natin si Raulay na walang tsinelas.
Si Django, tapos si Katay, tapos si Padi-Padi. Ayan, wala si Junil. Saan pa pumunta si Junil? Laging wala sa bahay niya, no? Ayan, every time na pupunta ako dun sa bahay nila, wala si Junil. Ayan, maliligo kami sa dagat. Medyo mainit na. Pero ayan, kumukulim dun naman. Hindi init na. Aagi. Ito, si Django. Ay, si Katay. Masini nga. Masini nga. Kaya mo? Kaya mo. Oh, ila si Katay. Katay, matay. Mana? Eh, balik ko ba no? Pati-pati. Yung pormahan ni Padi, oh. Yung sapato, sa kapantalon. Hindi ba day? Mana? Ha? May madyang patay? Ha? Ayan. Ako dyan. Ako dyan. Ha? Ano? Ano? Kurang. Ha? Ano an? Ano an? Ano ito na? Ay na. Ano ito na? Tiglo ko ako. Patay. Si Katay, Katay. Sinta. Dali na. Oh. Hi ka pa din sa vlog. Hello po. Bukan ka diyo. Daga. Maligo na kayo, pare. Go. Role, kirigos na. Tay. Ha? Sa kuya. Ha? Sige po. Sa kuya, ah. Sa kuya. Yan si Katay pag na-tense. Ang dami siya nasabi. Uy, bakit tubig? Ano po? Diman? Ang dami siya nababanggit talaga. Oh, kaya ko sa pare. Day, manyaw na ko. Ha? Mahuli ka na? Wala ko rin. Huwag na kayo! Ha? May banal ba? Ilaw tibig. Kaya ko sana. Alay mo si Katay Kauli ha? Ha? Mali po ito mga pala na. Alamig ng tubig. Alam mo si Katay ha? Tayo wag ka na tayo mag-chinelas. Tagal mo chinelas mo. Iwan natin doon. Ano yan ang chinelas mo tayo? Ano? Ah, hindi na? Ah, sige. Pipit. Mana? Siram sana. Lalu berapa deh? Lalu. Deh, bangun. Siram sana. And yes, pinapakuha ko kay Django yung aking bag. Kuha mo, go. Kuha mo. Yung bag. Paano matanggal? Ah, dyan? Ha? Ano ba deh? Oh. Game. Agdasin na ba deh?
Pwede dyan. Ilugo mo na iyo. Ya. Iyo. Iyo. Dahil mo na dyan maano. Makuha nga niyan. Makain nga niyan. Gamlag sana. Sige na. Yan na. Stop! Stop! Na! Mana dan? Ha? Mana? Oh! Ikaw talaga magkakos tayo? Ha? Na! Kakos na. Na! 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 Oh! Kakos na tayo. Tugis niyo! Ha? Ano? Sugi na! Iya. Uto! Ano? Anong iwan mo? Muli na kita? Muli na? Dahil pa, may nabot pa sana kita. Hey! Dahil ka makuha kang may pwede. Mapuling kita. Game! Napilita maligo. Yan Jesse, Raul eh. Sanay siya talaga mapag-isa. Ikaw naman naman. Yung use na. Ha? Saan? Magregos? Dahil ako magregos ay. Tay. Kuya Raul eh. Dahil ako magregos. Kamu na sana? Kitang-kita sa mukha nila yung excitement talaga. Ano say? Say? Ano? Ay, di? Ano na? Ila tayo sangko. Liligan dyan. Malipot? Bago? Oh, si Katay. Day, matay. Matayin ko. Nagtinik baga ba ka mautang tano ka? Delikado. Mga gamit natin mababasa. Dalo kita mabasa ulit. Dalo kita mabasa. So yun guys, ito, umuulan na. Oh, kalo. Ade. Oh, sige. Sige. Yo, makusog lang ako, dali na. Ay mo sa pagsibuhon mo. Mana kali? Kaya tabak abot ng tanukan. Iya. Ano magay? Yan sa yun guys. Tayo, mana? Mag-regis kita. Yan sa yun guys, nabitin nga po sila padi-padi maligo. Umulan na. Wala akong paglalagyan itong mga gamit ko, yung mga cellphone. Sa loob, Quran. Ayan, tuloy. Hindi nakapag-swimming si Katay. Hindi na tao, Quran na. Sa loob. Ano pwede? Happy pwede? Happy? Taboton, Quran. Kaya nga. Hindi minamos. Lamos. Takot siya malama. Takot siya pwede malunod. Ay, di say. Ay, tay. Sa laog. Sa loob, dali. Sige sa loob. Duma, lagi. Sa loob. Yan. Mari sa loob, game siya ma. Sa loob. Dili. Mo. Huwag mong huwag mong gagatan yung damit mo. Dili. Sa loob. Dabot. Tapot. Yan, tapot. Lupot. Tapot. Dumang sa lahat ulit. Dito no. Hindi ka sa lahat ulit si Katay. Hindi, bulan.
Oh, mas na, maduwag ta? Wala. Pwede, okay? Wala kita. Okay na? Oo. Ano ba na? Hmm. Yan, dito lang natin sila pakainin sa labas dahil basa sila. Yan, nakasalubong na lang namin tong ano sana namin tanghalian namin. Eh, dito na namin sa bahay kinain.